mga dude, mga chong, pumunta kami ng Baler. Kapangga tayo men, mamaya mo na yung shoot. Kita na lang tayo mamaya. Diyan, tol. Hindi mo mapapatingin sa camera yan, tol. Ayos on the road yan. Kaya namin sa San Jose, yung dalawang tanga na to. Yung isa, ginising pa namin. Ito nyo naman. Ganda ng view dito sa Nueva Ecija. Nueva Ecija. Wala, pustahan. Nueva Ecija pa rin yung pustahan, tol. DIY ice box yan, no? Balutin na. DIY ano. So mga bro, mga dude, mga chong, what's up? Good morning Baler nga dito mga tol. So nahihiya ako kasi unang beses ko magpa-vlog mga tol sa public. Ayan o, ito yung mga kasama ko tol, mga puyat na puyat dyan o. Wala kami nakuhang tirahan kasi nga wala kaming nakuhang tirahan. Natulog lang kami, nakikita nyo dito. Mga alas 2 na kami dyan, natulog lang kami dyan tol. Tapos hiniheli kami ng dagat. Naririnig nyo ba? Pakinggan nyo. Kita nyo naman mga tol, ng bisang mabisa. Tingnan mo yung katabi ko dito. Sabog yan o. Sabog yan tol, kaway ka naman. Nakao dyan basa. Nakao dyan basa. Gano'n ba yung kape? 10 po. Tamang vlog lang. Ayun no. Tamang ano lang tulo, tamang balancing act lang oh. We're back with the kape. Alright. Tamang flex lang ng kape. Kami mga tol, mga chong, mga dude. Inaabangan namin kanina yung sunrise. Tinuturo nyo men, no? Kasi yan tol, ang daming tao dito. Unang beses ko mag-vlog sa, ano, sa maraming tao. So hindi ako nahihiya kasi nga tol, wala akong hiya. Tamang yung hiya ko eh. Ha? Tamang yung hiya ko. Palakasan lang ng loob eh. Kasi yan, lakad-lakad na kami dito. So mamaya na lang, ituturo ko na lang kayo dito sa Baler. Sasama ko kayo sa aking araw. Okay. Ay, putay. So mamaya na lang. See you later! Tangina, tamang iwan lang ng footsteps tol yan eh. Tapos mawawash away ng shore.
kami sa sa pinanggalingan namin. Nakita niyo ba yun? Doon sa kabilang side. Napakalayo na namin. Hanap po yung halos 1 kilometro natin nilakad namin dito sa beach. So yun, may lang ulit. Pagod na ako maglakad eh. Itong mga ito, kala mo puno ng puno ng energy. lang kami dito tol eh. Kala mo di na J-Jibs eh. Kanina pa na J-Jibs to eh. Pipigil na. Sige, kita-kita na tayo mamaya sa sakyan. Parinig kami ng mini jam session sa inyo. Makinig na lang kayo ng jam session na maikli lang. Here we go! Speaking all the truth, house of chaos, beating on the moon, rounding on the side. I'll be fine. Napanood nyo naman yung jam session namin, yung lang kagaguhan namin dito kasi mga rockers din to kasama ko eh, no? Boy ka nga tol. Ayan, uwi na kami ng Kabanatuan at tapos na ang pagpiplex namin na nasa Baler kami. Yo, see you soon! Miel, ano ba? Miel! Nagali! Miel, ano ba?